adyan tayong orasyo imperata. Itamungan po, o mapamakalolo, ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan ke kami at may kamate na karinda kalatao. Adwan mingi ni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iagchat me ke kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding saririla, king pamaglingap, karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit ang panahon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaob kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, musa na pisa wiling aklismike ka king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Luruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. May pagat panapon po kay katamungan. Kaniti pong kapag masusyan, kambeding sarili taang kapagnasan. Pagyabi at alaking kay katamong panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat daring makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Melda Mangyo, Mr. and Mrs. Angelita, David, and family. Para karing mag-birthday, Rodolfo Mateo, 59th birthdays, Teresita Sun Liwanag, Agnes Santos, Enero Reyes, Healing, Lucrecia, Ashley Card, and Manuel Serrano, Carmelo and Norma Fajardo, Janet Serrano, Cristina de los Santos, Special Intention, Joe and Rose Tolentino. Para karing kaladwadari, Domingo
Sr. and Jr., Erlinda and Jose, Monsignor Felicito and Ezekiel, Carl Adrian and Never, Alger and Ferdinando, Mario and Maxima, Pablo, Carmelinon, Fordelisa, Antonio, Nestor, June, Elizabeth, Timurib po ka rin kaladwak yung purgatorio, lalong-lalo na karetang ala ng makaga nakakarela. Para king mag-birthday po naman hini, sunliwanag.
Makiabeta mo po hindalita pamuklat. Kinaginingin pa ang po ng anak po ni Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi ya kay kaingan. At kekan timurin. May pagatpanapon po, Maya pagat panapon po amo. pag masusyan tayo pong ini, ang pamagbayo ng San Pablo, conversion of Saint Paul. Nga batang abiyabing matampangganap, ngayon ikanditing kapag masusyan, sisyan talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, at manyat tapang tawad at pakalulu king Ginoo. Ikang memili kang Pablo, ban maging talasuyo mo karing pagano, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulong. Ikay Jesus ning Nazaret, ami bayulub kang Pablo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulong. Ginoo kayong mitubod, karing kaya kang apostol, ay panaral ding may pabalita, karing sablang tao, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulong. Ang Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. King
Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning dapat ting apostol. I Pablo, sinabi na karing tao, metong kong Hudyo, mibayit ko king Tarso ning Cilicia. Dapot meragul kiti Jerusalem at maging estudyante na akong Gamaliel. Dinalan ko king maigpit a pamagsani, king batas da rin kaya katamong pipumpunan, at maging tapat ko, king Diyos. Antimo nung makanano kayong tapat, ikayong atsyungeni, keti. Ligalig kula at pemate ring tawong tutuntun king dalan. Ay ti, pindakap kula ring babayi at lalaki at pepasukul. Ing matas a saserdote at ing kabilugan a konseho, apatunayan da king manyabi kong katutuan. Tinanggap kong kasulatan karela, para karing katpatad a Hudyo karin Damasco. Inya mi paras ko karin, ban pandakpan ko la ring tawong deti, at ibalik ko lang makagapos keti Jerusalem, balang mga parusan. Kabang maglakbe ko at milalapit na karin Damasco, bandang kaugtuan aldo, ing metong amaslag asala ibat banwa, kinaslap bigla king pangapadurot kanako, may nabo ko king gabon at dimdamke ing metong asiwala, nga nang magsalita kanako. Saulo, Saulo, bakit ligaligan mo ko? Nino ika Ginoo, nga kong kinutang, ako Jesus ng Nazaret, ako ing kang liligaligan, nga nang mekibat kanako. Ikit daring tawong kayabe ako, ing sala, dapot era dimdam ing siwala, niting magsalita kanako. Kitang kupa, nano ing sukat kong daptan, Ginoo, ngana ning Ginoo kanako, mibangon ka at malawos kang lungog, Damasco, at karin sabiyan dakya ka ing sablang telaga ning Diyos, para daptan mo. May bulag ko at king maslag asala, inya tinayid da ko gamat ding kayabe ko, at tikira kong linog, Damasco. Ating metong atawong milagyuan Ananias, metong yan tawong relihiyoso, at tutupad king kaya katang batas at tuturing gagalangan ding sablang Hudyo, amanok nangan ka rin Damasco. Pintalana ko at lepitan, kapatad a Saulo, manakit kang pasibayo. At kanita mo rin menakit kong pasibayo, at linawi ako kaya, ngana kanako. Ing Diyos da rin kaya katamong pipumpunan, pinili na kang makilala king kayang kaburian. Makakit king banal ng talasuyo, at damdaman meng magsalita king sarili ng siwala. Uling maging metong kang talapatutuna, ban ipamalita mo karing sablang tao, ing kaya kang ikit at dindam. Inyangini, nano pa ing panayan mo. Mibangon ka at pabinyag at mawasla ring kaya kang kasalanan, king kapamilatana, ring pamanyawos mi, king kayang lagyu. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. muntako king mabilog ayato at panaralye ing mayap a balita. Munta ko king mabilog ayato at panaralyeing maya pabalita. Ikayong sablang bansa ing Ginoo purianyesa, purianye ikayong sablang tao, keti king yato. Munta ko king mabilog ayato at panaralyeing maya pabalita. Uling maragul ing lugod na kaya katangan at ing kayang katapatan,
manatili king kapilan paman. Munta ko king mabilugayato at panaralyaing maya pabalita. Parangalantaya po yung maya pabalita. Ako ang memili kaya kayo iba't king yato nga naning Ginoo, banlumwal at pasi pamunga karing bungang manatili. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Pepa kay Jesus, karing labing metong at sinabi na karela, munta kayo king mabilog ayato at panaral yung may pabalita karing sablang tao. Ing ninumang maniwala at pabinyag biligtas siya. Dapat ing ninumang maniwala, may parusan niya. Karetang maniwala, mayakit lareting mayupayang tanda. King lagyo ko, makapalwal lang demonyo. Makapanyabi lang aliwang amano. Agyang tanan dalaring ubingan. O makainom lang lason. Ela numano balang. Itumpak dalaring gamat da, karing masakit. At deti, kumayap la. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king homilya. Gandang hapon po ulit sa lahat. Gandang Sa hapon po ako. Ang pista po natin ngayon ay ito, ating ginugunita, ang pagbabagong loob ni Saul na siyang naging San Pablo. No? Saul ang dati niyang pangalan, pero siguro para i-differentiate yung lumang pagkatao niya sa bagong pagkatao, ngayon ni si Pablo. No? Kung titignan lang po natin ang buhay ni Pablo, nung si Saul, masasabi natin, hindi naman siya talagang masabang tao. Hindi naman siya talagang mamamatay tao. Hindi naman siya mandaraya, manlaloko. Hindi naman siya mabisyo. Hindi siya makamundo. Sa totoo lang po, isa siyang mabuting Hudyo. Isang dedicated at zealous Jew. Educated Jew. Actually, mukhang kasama nga po siya sa elite group ng mga Pariseo. Na ang nais ng itong mga grupong ito ay maging banal. So, ang nais po ni Saul ay maging banal. At sa kanya pong sigasig bilang isang Hudyo, yung lahat ng tumutulig sa Hudaismo, sa kanyang pananampalataya, ay kanyang inuusig at inutuligsa. At para sa kanya, itong bagong usbong na grupo na sinusundan ay si Jesus ng Nazareth. Para sa kanya ay sinisiraan ng Hudaismo ang kanyang pananampalataya. Hinaharangan ang paniniwalang Hudaismo. Kaya ganong ito ang ginawa niya. Ang tinuligsa niya, ito mga Kristiyano, inuusig niya.
At mukha nga po meron siyang say doon sa pagkamatay ng first martyr ng simbahan na si Saint Stephen. At para sa kanya, itong pagtulisan niya sa mga Kristiyano ay ginagawa niya sa ngalan ng Diyos na kanyang pinapaniwalaan. Para sa kanya, walang masama sa kanyang ginagawa kasi ito'y bunga ng kanyang pagmamahal sa kanyang pananampalataya. Pero dito po sa ating unang pagbasa ngayon, ito kinuwento niya ang kanyang enlightenment nung siya'y maliwanagan. Actually, dito po, papunta raw siya ng Damasco para ulit hanapin ng mga Kristiyano at usigin niya ulit, pagdakpin niya. Kasi nga, naninira sila ng pananampalatayang Judaismo. Pero habang papunta siya doon, ito po yung kwento niya, yung nahulog sa kabayo at mayroon siya nakitang nakakasilaw na ilaw at doon ay narinig ang isang tinig at yun ay ayon sa kwento niya, tinig ni Jesus ng Nazareth na siya ang kanyang tinutuligsa, siya ang kanyang inuusig. At ganito po yung istorya niya, pero kung titignan natin mas malaliman dito, ibig sabihin lang si Saul, dito si Saul pa rito, naliwanagan siya na after all, si Jesus hindi niya kalaban at ang mga Kristiyano ay hindi niya katunggali. Naging maliwanag sa kanya na si Jesus ang naging kaganapan ng pangako ng Diyos sa lumang tipan. Ngayon nga po, meron tayong New Testament. Para si Jesus, siya ang katuparan ng pangako ng Diyos, ang Mesiya na kanilang hinihintay. Kaya ngayon, nakilala niyang lubusan si Jesus. Kaya ganung, hindi naman niya iniwanan ng pagka-Hudyo. Hudyo pa rin siya. Pero ngayon naniwala siya kay Jesus ng Nazareth. At kaysa sa ngayon si kalaban ng mga sumusunod kay Jesus, kaysa ngayon tinutuligsa niya yung mga Kristiyano, ngayon nangunguna na siya sa pangangaral na tungkol kay Jesus, na para sa kanya, siya ang tunay na the fulfillment of the prophecy of Yahweh. Kaya makikita po natin, yung kasi pagiging masigasig ni Paul bilang Hudyo, ngayon mas masigasig sa pagiging tagasunod ni Kristo. He still remain, nanatili siya. Salamat sa enlightenment na mula sa Panginoong Jesucristo. Ngayon, ang ginagawa niya ay ang ikalat ang mabuting balita na dala ni Jesus. At alam niyo po, ang buhay ni Paul, from then on, wala na siyang pagbabalik pa dun sa nakaraan. Kundi onward, he preached the good news of the Lord, especially sa mga Gentiles na tinatawag, yung mga pagano, yung mga hindi mga Hudyon tulad niya. At ito nga po sa kanyang sa kanyang sigasig, pagkatapos niyang pinunta ng isang lugar, pinapalo up pa niya through his letters. Kaya meron po tayong mga letter to the Romans, mga sulat po niya yan para i-follow up niya kung ano nangyayari sa mga pinuntahan niyang lugar. Mga letter to Thessalonica, Corinto, yan. Ito si Paul, ang dating kontrabida sa buhay ng Panginoon, sa buhay ng mga Kristiyano. Ngayon nangunguna siyang bida ng mananampalataya kay Jesus. Siguro ngayon po, maraming mga tulad ni Paul na tumutuligsa pa rin sa simbahan. Kung minsan, meron lang silang mga maling, hindi maliwanag na paniniwala. O kung minsan, ang kanilang paniniwala sa simbahan bunga ng mga kasinungalingan, bunga ng mga gawa-gawa.
hindi nila nauunawaan na kaya ang tingin nila sa simbahan, kung minsan ito'y ika nga, it is not according to the Bible. Na mga Katoliko, sumasamba ng mga kahoy, ganyan. Hindi nila naunawaan. Kaya ganun, hanggang ngayon, may tumutuligsa pa rin sa mga sumunod sa Panginoon, sa ating mga Katoliko. Siguro isama po natin sila sa ating panalangin, naway maliwanagan sila, tulad ni Paul. Mayroon pong isang dating Presbyterian pastor. Dati, ganyan ang ginagawa niya. At normal lang po daw po sa kanilang kongregasyon na laging inaatake ang simbahang Katoliko. Normal lang yan. Kung anong sinasabi. Bata pa lang siya, ganun ay narinig. Tungkol sa kasiraan sa pagiging sa Catholic faith. Pero later on po, naliwanagan tong pastor na ito. Sa kanya ring mga pagsasaliksik at pagsusuri. At kahit na po siya'y pastor, isang araw, nagkaroon siya ng lakas ng loob na lumapit sa Papa pa yata sa Rome. Punta pa ng Rome. At siya'y magpakomberte ng Catholic. At alam niya po kung sino ito. Ito po ay si Dr. Scott Hahn. Ngayon ay isang tanyag na hindi na Presbyterian theologian, kundi Catholic theologian and defender of Catholic faith. Alam ko po maraming ganyan. Kung maliliwanagan lang sila, maunawa nila ang pananampalatayang Katoliko na si Kristo mismo ang buhay ng simbahan at sa pagtuligsa sa simbahang Katoliko, si Kristo rin ang kanilang inaatake. Pero hindi lang po yung mga ganyan ang gusto nating ipagdasal. Hindi lang yung mga maraming left and right ngayon. Maraming mga sekta na umuusig sa simbahan, tumutuligsa, kundi ultimo po sa mga talagang nabubuhay sa pagkakasala. Yung mga mabibisyo at ngayon nagiging nabubuhay na makamundo. Kung ang Panginoon ay kayang liwanagin, enlighten, if the Lord is able to enlighten yung mga tulad nitong si Paul, si Scott Hahn, He can also enlighten yung mga may mabibigat na nagagawang kasalanan, yung mga nagtatampisaw sa kasamaan sa buhay. Sila ang ating idalangin dito sa ating banal na misa. Naway maranasan nila ang conversion na naranasan ni Paul. Hindi lang para sila yung maging kasangkapan ng simbahan, kundi hangarin natin bilang Katoliko na ang lahat ay maligtas, na lahat tayo ay makauwi sa karin ng Diyos, which is our mission as church. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paninting ating mga kaibigan, tayong lahat na pinapaalala ng karanasan ni San Pablo, ang kamay ng Panginoon na patuloy na umakay tungo sa pagbabago ng mga nakakalimot at mga nabubulagan sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ipagkaloob mo kaya kami ang debosyon ng San Pablo. Ginoo, ipagkaloob mo kaya kami ang debosyon ng San Pablo. Para ka ring komunidad Kristiyanong ating may kaintindi, duda o sigalud, alutas do sana kapamilatan ning lalong tapat apamanarap king upaya at sala ng Jesus. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo kaya kami ang debosyon ng San Pablo. Para ka ring dakal akayanakan alalaki at babaeng awsan ng Jesus.
Lantaran de sanang tukyan at ipasyag de, ingke yang mayap abalita, kambening upaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo kaya kaming debosyon ng San Pablo. Para karing milyon-milyon adaranas, pangadestiyero o gera, sakit o takot, manano na sanang dingdakal at tawong mayap alub, iyatad da karela ing tula at sala ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo kaya kaming debosyon ng San Pablo. Para karing pamuntok ng iglesia at ding gobyerno, amamitbit maragul a upaya, di nanongan sanang inspirasyon ng ebanghelyo ng Jesus, ban pisan metong doring sablang tao at bansa, king kapayapan ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo kaya kaming debosyon ng San Pablo. Ngeni adwantamoy sarili tang kapagnasan. Oy pa, pakiramdaman mo ring siwala, ning kaya kang balayan, ameyagyag king siwala, ning kaya kang anak. Pakibatan mo sana rin kaya kaming panalangin, kapamilatan na mo ring Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Makiabit ang bukin dalit para kung pa magsadya ka ringayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karinggamat mo. King kapuri at kaligaya ni kayang lagyo, king kaya katamon ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, ing espiritu mong sinawag kang San Pablo Apostol, bani panaralin kay kang upaya at ligaya, katmuana kay sana king sala ning kasalpantayanan, kabang pagmasusyan meeting banalay Eucharistia. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka timurin, iyat na yorem puso yo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karin. Oy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ikay nga lang hanggang pastol, parating mamantabit diningap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipagluwalo. Iwa mong pastol ng kawan, ban makirake king obra, ning kekang anak. Natibat king kabilyan da karin banwa, paano ba yung da kaya pangining kasalukuyan? Ulinita ka beri sa blangkoro, ring anghel ka ring banwa. Daralit ming kekang ligaya, alang tuknang, ngaming babye, kapurian kekang.
kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingaing king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiin kalis ting ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubuo, para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Dabda niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatay na taman nyo blin ang may biye ning anak mo. Daram niya kaya ka iting tinapi ning biye, iting kalis ning kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king hi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban biganap yak nilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo at ing sablang pari. Ganaka mo na naman, ting kapatid ming pepay nawon at maninayang subling niya, daling talasoy mo yung iyamong felicito, at ing alapang mayang unabiya. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king bilang hangga. Ban kaya binang Maria yung Birhen ng Diyos, kambi ng San Jose, kayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburyan, king kaya kabaning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal espiritu, pupuryan dakat parang alan, manggaman king alanganga. Apaminto king amahan talapangabos at mibog king bananan taro, nga tamang ining mangangas manalangin. Kaya
Ikabos mo kami o ginukis sa blang marok, malugot mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaan timurin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan, kaya kaingan. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios sa minalako king kasalanan ning yato. Mantamang may kumbira kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya kaya ka. ka. Dapat yak kasmay nga mano mo, kumayap na ako.
Panalangin para sa halalan. Itamungan po, manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin. Iligtas mo kami, Panginoon, mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo, Iligtas mo kami, Panginoon, mula sa panloloko, pagsisinungaling at pagbaluktot sa katotohanan, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa panunuhol, kasakiman at sabuatan upang makapandaya, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa kawalang muwang sa panilinglang at makitid na pananaw, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa pagbabanta, pananakot at lapastangang pananalita. iligtas mo kami, Panginoon, Sama-sama nating idalangin. Dinggin mo kami, Panginoon, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan, dinggin mo kami, Panginoon, upang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang dignidad ng tao ay palagiang igalang, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi pagwalang bahala, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. dinggin mo kami, Panginoon, Manalangin po tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kalwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kitman me, ingno na Apostol Pablo, king lugot para king karinganggang komunidad, din kaya kang talasal pantaya. Manano na sanang ing sakramenton tinggap mi, sesen na karing puso mi, ing lugod ng San Pablo, king kaya kang balayan. Iriadwan mi king kapamilatan ng Kristo, ang ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin. at bendisyonan ako nga ng Diyos, amay paintuto, ingib pa, poning anak, ang poning banal Espiritu, Amen. mayari ning kay katang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos. Dakal po salamat, beng ng Diyos kay kaingan. Bandang gabi po, maraming salamat.